Paano nga ba maglipat ng pera from BPI to Security Bank online? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Na-open ko na yung BPI mobile app, mag-login ako dito gamit yung username and password. Pwede rin naman yung fingerprint. Right away, andito ako sa My Accounts, makikita ko kaagad yung mga savings account or deposit account ko sa BPI. Also, malalaman ko rin kung magkano yung laman nito. Meron ditong more section kung saan makikita yung general settings at under security andun yung biometrics login. Naka-on to kaya pwede ako mag-login gamit yung fingerprint ko. Also, kailangan naka-on din yung mobile key para mag-transfer successfully yung pera papunta sa ibang bank. At speaking of transfer, dito sa pinakababa, katabi ng My Accounts, itap ko tong transfer at pwede na tayong maglipat ng pera. Kung sakali nga pala na meron kayong QR code, halimbawa pinapascan sa inyo yon para makapaglipat ng pera, itap nyo lang tong transfer via QR code at i-scan yung QR code na yon. Pwede rin kayo mag-upload ng QR code kung sakaling pinadala pala sa inyo at na-save nyo sa gallery ninyo or sa phone ninyo. Sa akin, ang gusto ko ay manual, tap ko tong to another bank. Transfer from, dito manggagaling yung perang padala. So, i-tap ko yan at piliin yung savings account na yon. Next naman ay transfer to. Dito napipili kung InstaPay or peso na transfer. Kung less than 50,000 pesos rin lang naman yung ita-transfer mo, InstaPay na dapat yung piliin mo. Pero pag more than 50,000 pesos, peso net lang ang pwede. At kapag yung paglilipat ng pera ay ginawa mo ng after 4 p.m., the next banking day na mapaprocess yung transaction. Kapag InstaPay, instant. May lipat agad yung perang pinapasa mo. Dito sa bandang baba, andito na yung bangko na pagpipilian natin. So, search ko na lang dito ay Security Bank. I-enter dito yung account number sa Security Bank, maging kung sino man yung owner ng bank account na yon. Merong feature dito na add to favorites. Ibig sabihin, kung mag-transfer ka ulit ng pera dito o regular ka magpapasa ng pera dito, mas maganda na i-save mo yung details na yon. At masasave siya kapag sinap mo tong add to favorites. Next time, hindi mo na kailangan i-enter manually yung details katulad ng account number and account name. Sa akin, dahil hindi naman ako maglipat ng pera ulit dito next time, hindi ko na lang siya i-add to favorites. Tap ko tong continue. This time, yung amount na. Tap ko tong continue ulit. I-double check kung tama lahat ng info, yung account number, account name, at sa bandang baba, merong fees, 25 pesos. So, ang mababawas sa account ko ay kung magkano man yung perang tinatransfer ko plus yung transfer fee. So, kapag okay na, tap ko tong confirm. At para ma-approve itong transaction na ginagawa, gamitin ng fingerprint or yung mobile key. At kapag okay na, makikita mo tong notification or confirmation na your transfer was successful. Pwede mong i-download ito or i-share doon sa taong pinagpasahan mo ng pera. Confirming na na-transfer mo na nga o na-process mo na yung pag-send ng pera gamit yung BPI app. Kapag chinek mo nga rin pala yung transaction history mo, dalawang transaction yung makikita mo. Una, yung InstaPay transfer, kung magkano yung tinransfer mo ng pera. Pangalawa naman ay kung magkano yung fee for that transfer. At ganun kadali maglipat ng pera from BPI to other bank katulad ng Security Bank. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede mong i-check itong nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!